Okay guys, it's another day, another video, another content. Okay guys, so for this video, Kai amoy pakita ang isa ka park na duol ra kay na diri sa among area, which is famous pa na siya na area or na park diri sa Sydney. Okay guys, good morning. Ako ang sa gawas karon. Gloomy kayong panahon karon guys. Kawan nun siya. Pa mag-uwan, but I think mag-uwan siya later on. Yeah, planom ta may mag-picnic karon, but di mo dayon. Yeah, pitungod lagi. Marag I think mag-uwan. Yeah. Anyway, let's eat. Okay guys, Uber Eats me sa McDonald's karon. So yeah, mo ni mag-order. Then I think sayop among drinks. Okay, supposed to be kuan daw ni siya. So gito ni siya mala. Flat white o hot chocolate. Yeah, pero ilang gibutan dilis kuan ni na. Unsa ni siya? Black coffee. Yeah, 2 black coffees tanaw. Yeah, sayop. Hi McDonald's or unsa ni si Dash. Sa gini na app atong gi-orderan? DoorDash, yeah. Nasi mo usahay gid na problema diri ka na mag-order ka, naging magkasayip-sayip gid siya usahay. Then which is frustrating, but kung masayip na siya, pangitanan nila pagi na makabawi sila. Hopefully nagitext ni sila. Kira my lap. Nagot ko. Sapot ko. Nagsapot-sapot. Sapot ko ba? Nag-add-on ba ako adto para sa ko chocos, naa sa resibo. Nasa resibo flat white. Asa flat white? Yeah, dara bito na bito flat white ara. Yung lagi hatag kay dili flat white. Hopefully makabawi sila sa ilang flaws. Picture daw. Pakita na dito. Ay, picture ni my love. Oh. Yeah, oh, black. Dili mo ni flat white. Ang gani, atsuko na. Gigil mo ko ha. Atsuko na ko. Ko na, baby. Good thing katong naitabo ganiha with Celeste katong sa mong order kay na yeah, nabalikan lang mi at least $5 sa sayop sa katong app. Yeah, which is good. So karon kay nalang koy paliton mga konsumo sa balay. Okay, so that's it for our grocery. Quick grocery lang. And now balik ta sa balay. Hey guys, so nabot ako sa balay. And nami kaning product diri na bag-o, which is pang pabright sa baby, which is gihatag sa akong magawang ba. Basta ang kani siya na product is magsigil tuk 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 tuk. Baby Plus ang name. Yeah, mo ni siya. Yeah, if na may idea about this product, please comment below. Para at least nasin mi more ideas. Actually, not may idea, but yeah, if na may more ideas, and comment below. Huh? Tingog guys, oh. Thank you Risa May sa paghatag ani. Yes, siya may nagamit ani before, but karon manam siya gamit. Kami sa gamit. Okay guys, so yes, let's go sa Bicentennial Park. Let's go! Sumani mo ni Kuranan guys. Ako, basta na yung
Okay guys, so nanami diri sa Bicentennial Park. And among kuha na mo mga stuff. Ay dali. Kanina lang. Ano ni? Kero ka may lab? So, here. So, yeah, sit down. Okay. Nice. Okay. Kira ka dia? O di din makita ang smile. Peace na, peace. Hey guys. Yawan okay. So, ano ni karon asa mi? Nami sa Bicentennial Park. So, mo yung Bicentennial Park. It's a really nice, it's a very big park. And kira ka dia, my love? Oh, same running siya lang. Ha? Same running. Yes, same ra natong order. What can you say man sa Bicentennial Park, my love? Nindot siya i-picnic kay dako siya nga lugar. Tapos siya lake dito nga na mga pato, na mga swan. So it's good for families. Okay, dako man siya nga space, so you have plenty of areas to choose from. Asa ka mag-picnic, na apoy playground. There's also bike for hire. Na apoy picnic areas na yung mga kitawag na mga hut na pwede ka dito mag-picnic. Lara po'y bayad. So Mga park diri kay free banggid. So yeah, free ni siya nya, which ang nakanindot kay duura kay ni siya sa amo ang Kipuy-an, which is 5 minutes drive, no? Yeah. Later palupad mig drone para at least makakita mo sa inaw aning Bicentennial Park. Hey guys, so yeah, mo to siya ang Bicentennial Park. It's a very nice park na doon siya sa mong area. Then famous na siya na park diri sa Sydney. It's a really big park, one of the biggest, I think. Yeah, I'm not sure, but I think so far sa akong nabisitahan ng mga parks diri sa Sydney, usa siya sa mga dako na park. And usa pud sa mga ganahan ako na park. Okay guys, that's it for today's video. And if you like this video, please give it a thumbs up. Sa wala pa nakasubscribe sa mong channel, pa-subscribe sa mong channel. Ako kayo nagtabang sa mo, kaya without ninyo, wala sa damo ang channel. So, thank you. Okay, so we'll see you tomorrow. And yeah, thanks for watching this video. Bye!